Si Daddy, mahilig siya mag-build, mag-edit sa mga power tools rin. At saka, nag-build na rin siya ng dollhouse, ng cabinet, at saka study table. Marami pa rin siyang ginawa. Kahit nag-paint kami, ginawa niya yung mga bookstand namin. Tsaka, mahal na mahal namin si Daddy sa buong mundo. Joke lang yun? Hindi yun joke. Kaya ngayong Father's Day, kami naman ang magre-regalo sa kanya. Ooh! May green pizza o pare. Oo, yun. Ano nga gagawin? Stanley FATMAX! Happy Father's Day, Daddy! Bago mang power tools na upside down. Sa akin to? Si Daddy, hindi pa siya pro sa pag-build. Pero yung mga power tools niya, pang-pro na syempre. Gusto nga namin gamitin yung mga power tools niya, pero sabi niya, delikado. Pero, may naisip siyang paraan para ma-share niya sa amin yung happiness sa paggamit ng power tools niya. Kahit sobrang busy ni Daddy sa pag-build at syempre sa pag-work, nakakapaglaro pa rin kami. Lagi kaming may malaking part sa ginagawa niya. Pagod. Tinagod ako ni Aki. Anong gusto gawin? Kasunod? Build! Build? Yeah, tara! Happy Father's Day, Daddy! Happy? Daddy! Ano yun? Hindi. Daddy. Build